Nagwala ang isang bata na may kapansanan umano matapos muntik nang bitbitin ang alaga niyang kuneho sa clearing operation. Matapos ang sigawan, pagtatalo at pakiusapan, ay pinagbigyan pa din ito ni Bong De Leon, hepe ng action line. Umiyak naman ang isang buntis nang kunin ang kanilang tindahan na nakaharang sa daan. Ilan ito sa mga eksena sa naging clearing operations kamakailan. PWD po yung apo ko, eh, alaga niya po ito, eh. Eh, nakikiusap po kami na huwag dalhin, eh, ayaw po nilang ano, makinig. Eh, baka mamaya, mangisa yung apo ko, hindi po mabayaran ng rabbit ang apo ko. Maraming salamat po. Punta ka muna lang ulo. Yun nga, nadali na kami ito. Punta ka muna lang ulo. Kung makiusap, isama ko yun sa akin. Sa San Pedro. Sa San Tomas. Ano, tatali lang ba ba? Oo, yan na lang. Ano, tali yan? Ano, ayaw pa yun ang masyose? Hindi, hindi pa naman. Ay, pero. Ang pinagsani puwersang operasyon ng MMDA o Metropolitan Manila Development Authority, Action Line at TPMO o Traffic Parking Management Office ay naglalayong linisin mula sa mga obstruction ang mga bangketa at kalsada sa Pasig City. Ngunit may ilan talagang pasaway umano. Madami pa din ang mga nakukuhang reklamo tungkol sa mga ilegal na nagtatayo ng tindahan, bahay o imprastruktura sa mga ipinagbabawal na lugar. May basketball court pa umano sa gitna ng kalsada. Ang mga dinatna ng grupo sa West Bank Road, Barangay Maybunga at Rosario, binaklas at winasak. Ang paalam sa barangay, sa city o sa puso, bawal magtayo. Nakita mo, konkreto pa. Alam naman natin na isasayos na natin itong floodway ngayong taon hanggang sa nasusunod na taon na may relocate at may ayos itong floodway natin sa Manggahan Channel. Eh makita mo, may nagtatayo pa rito. O hindi pa tumitigil, nandito na tayo. So ipangungutis ka natin ito para hindi matuloy yung pagtatayo. At tanggalin natin muna, tapos patatawag natin yung meri. Pag itinuloy pa rin yan, mapipilit lang tayo tanggalin at gibayin yan. Actually, hindi nga lang sila inaalis pa dahil inaayos yung kanilang mga relocation, pamahay at kung anong assistance. Pero bawal po tayong magtayo na kahit anong istruktura, lalo na ito konkreto pa. Kung siraman yung bahay niya, pwede naman niya ipaayos. Pwede niya ipaayos, pero hindi naman yung ganitong bato na mahirap ang batayin tanggalin ito. At nakikita ng mga ibang taga rito na ipinagbabawal na pagkatayo dito sa waterways. Dahil ikiklear na nga natin, tapos yung magtatayo pa ng ganito, hindi tama. Ha, pag itiniloy nila ito, kakasumpaano natin yan, susugyan natin ang notice, pagigiba natin yan, papanis natin. Pero ititigil na nila yan, wala tayong problema. Bumili ka ng lupa doon, pinatayuan mo, pinakupahan mo. Ano ba naman yan? Parang taasan mo ng ginahamo naman ng local government, hindi na tama yung ginagawa mo. Ha? Alibigyan kita ng notice kay Alan, pumunta ka sa opisina kasi kung hindi, kahit ikaw lang mag-isa, tatanggalin ko lahat yung pinagbibili mong lupa na yan, tsaka yung tindahan mo. Ha? Hindi po. Hindi na tama yung ginagawa niya, sir. Pag-usap na tayo ng nakaraan taon, pinagbigyan naman kita kasi sabi mo, gusto mo lang mabawi yung nabili mo, yung pera mo. O siguro naman, nakabawi ka na, balik na natin sa pamahalaan. Ha? Balik na natin. Alibigyan kita ng notice kay Alan ngayon. Pumunta ka sa akin sa opisina, pag-usap tayo, gumawa ka ng undertaking kung kailan natin pwede tanggalin yung mga yan, ililisin yan. Mother, tambak na lang pala yan, ba't yun? Uli, kami na maglinis, ma'am. Okay.
Baka may kuryente. Ayan nga daw, live. Hindi mo abot. Bangko, ayan yung bangko. Ayan, ayun. Saka kiruan dyan. Yung iba po, kailangan pa po yan. Kaya hingin ko po sana para yung iba mo pwede na ano. Pwede pong mapakinabangan. Kasi kawawan mo si tatay. Nagme-maintenance po si tatay. Eh, jeepney driver po. Tayo po, tumutupad tayo sa batas. Kung ano naman po yung batas, tumutupad naman po tayo eh. Pag sinabing kailangan gibain, okay lang po yun. Kasi government property yan eh. Hindi tayo pwede makipaglaban kasi hindi natin pag-aari yan. Kayo na po ang magtanggal. Pag kami yung unang tanggal dyan, hindi mo na po ibabalik yan. Hindi uro kami ayaw, hindi sa ayaw namin hindi ang laruan yung bata, pero hindi uro laruan ko. Pag may tumataan sa sakyan, kay private yan, kay hindi, ang buhay nasa pangketa, nasa kalsada. Diyan ko kayo, ito ng linggo to. Next week, pagbalik ko nandyan yan, tatanggalin ko yung court na yan. Ha? Hindi yan po namin sa presidente. Pakisabi ko sino ang presidente rito, yung mga kabataan, kausapin natin. Meron tayong mga second court na pwede paglaruan yung dito. So, para hindi na yan mawala, kunin na nila. Pag kami nagtanggal niya kasi kukuhain ko yan, ha? Salamat nanay, ha? Kayo po si Bong De Leon po, Dr. De Leon po. Bong De Leon. Kasi pag may naglaro, napatakbo sa kalsada kung pwedeng ma-accidente. Sabi niya ko, makasabi kayo pre, hanggang Sunday, pag hindi yung tinanggal, kasi nakukuha ng tatanggal. Inabutan din ang napakaraming basyo ng soft drinks na tila ginawa ng bodega ang bangketa. Ayon sa may-ari, ang kanilang sinakop ay kanilang pribadong lugar. Na lang kami, nakatayo na, sasabihin warehouse, sabihin stock room. Sa umpisa, ganyan ang ginagawa niya. Tapos halos tatlo na yan. Gagawin niya, kunyari, lagay-lagay lang siya, eclat areas yan, bukas makalaw, tatayoan niya na ng struktura. Mabilis lang siya gumawa ng struktura. Okay, nalaman natin yan nung nakaraang taon pa. Nagbigyan ko lang siya ngayong Enero. Eh, hindi pa rin niya kinikilos. Tayo ang magtatanggal. At yan, sinisimula na naman niya ngayon. Maglalagay-lagay na ganyan. Tapos maglalagay na naman yan. May mga poste na, kung mapapansin nyo. Tatanggalin natin yan. Okay na yan, okay na yan. Okay na yan. Hop, hop. Hop, hop. Hindi din nawala ang mga nakaparadang sasakyan sa kalsada. Hinatak ang ilan sa mga ito, natikita naman ang ilang motorista at sinita din ang toda sa kakulangan nito sa disiplina. Kasi para pag yung flow ng topic na lang kami yung mga member namin. Eh kasi ibang member. Sino dapat po mag-disiplina? Presidente ko, yung mga officials ko. Kasama ka doon, hindi? Kasama po. Eh, inaano namin eh. Kaso napapasok lang talaga ako sa'yo. Kaya kayo naging officer o official sa inyong toda. Dahil kailangan yung gampanan ang inyong miyembro na alagaan at ayusin. Opo, sir. Ha? Opo. Pagkaano ko na po sa ako, next time po. Next time sa diwan ko na. Pagka yung sumobra. Hanggang lima lang. Hindi naman namin dito nagbabawalan. Sama na lang po kayo para kuha niyo yung producing pounding. Kasi ano, gusto nga siya madagla ng battery. Discard ka. Dala niyo lang siya ng battery para mailabas siya ng buha. Sabi ba kaya rin daw? Opo, sir. Hindi na po. Kasi nakapitan na po kayo. Kasi naghintay muna kami dito na after 5 minutes po, pag wala ko kayo, talagang ano po namin. Kano ba lang sa tulungan mo lang sa kano ba ba? Dula lang po sa office, dito po i-settle, dito namin lang po. Sa representative na lang po namin. Ako po kasi sinisettle yun.
Hindi namin po alam siya. Pero kung dumating kayo kagad-agad po siya. Hindi, ako na, hindi ko nga alam siya. Bakit ang traffic? Hindi ko bang makita ko, ito na inaata kayo, doon pa ako. May lisensya siya naman ang driver. Ganito po siya. Dito na lang, sir. Ako official dito, assistance lang sila. Tapos sabihin nyo. Hindi ko finalist siya, ako mismo magpapakalagyan. Taon na tayong nag-usap, taon. Dito, hindi po sila. Yung nakauna kasi, nakakamagpapakalagyan. Tawag po niyo, kung sino yun. Maalisin ko rin sa operation namin. Kaya, doon na lang kayo. Kaya na, doon na kayo. Ito na dito. Doon yung ano eh. Hindi naman yung driver eh. Hindi naman yung driver. Ayon kay De Leon, tuloy-tuloy at mas paiigtingin ang kanilang mga operasyon sa 30 barangay sa Pasig. Pakiusap niya sa mamamayan na makiisa dahil para naman ito sa ikaayos ng lungsod. Actually, ito yung continuous clearing operation natin with MMDA at talaga pinag-iigting natin yung laban dito sa mga obstruction sa kalsada, sa bangketa na nagiging sanhi. No, talaga ng pagsikip ng trapiko, lalo ito mga secondary road, inner street, na ginagawa natin alternate route pagka grabe ang traffic sa mga main roads katulad ng Market Avenue, ng Dr. Sixto Antonio Avenue at saka itong Mercedes Avenue. So yung iba sumusunod na naman, mangilan-ngilan lang doon sa mga ayaw talagang makinig. To nakita ninyo, sinampula natin yung mga nagpaparada sa bangketa na nakausli. No? Pinahila natin yan sa MMDA with the assistance to ng TPMO and MMDA Action Line. Talagang tuloy-tuloy po ito sa 30 barangays ng City Government of Pasig. At itong mga susunod na araw ay mas lalo pa nating padadalhan sila ng mga information drive para hindi na nila muling iharang yung mga sasakyan nila sa bangketa at kalsada. Kasi nagiging sanhi talaga ng pagsikip ng daloy ng trapiko, pati nagiging sagabal, no? Nagiging nagsisimula yung mga aksidente na bumababa yung mga naglalakad dito sa kalsada na maaaring maging sakuna pa o mga aksidente sila. Kaya nakikiusap po kami sa aming mga babayan dito sa lungsod ng Pasig na sana po ay makiisa kayo sa kampanya ng ating lokal na pamahalaan ng Pasig na maiayos yung ating kakalsadahan. Para sa inyo po ito, sa ating mga anak at sa mga maayos nating paglalakbay dito sa ating mahal na lungsod. Sana po kayo makiisa, tumulong, at yun lamang po ang aming masasabi sa inyo sa ngayon. Sana po ay maintindihan nyo ang ginagawa po ng ating lokal na pamahalaan ng Pasig. Ako si Luan Peñano para sa latest ng Ayos Pasig.